Nagkakaroon na naman ako ng kasalanan. Meron akong sexual relationship sa ibang tao na may asawa. Pumayag po yung live-in partner ko na magkaroon ako ng ibang sexual partner. Siya po yung nag-offer. Anong impact nun sa buhay mo? Sobrang laki. Kasi after namin maghiwalay, naglong ako sa pakiramdam na nilalambing, nag-genuinely. Hinahanap ko yung ganun. Tapos kakahanap ko ng ganun. Nagkakaroon na naman ako ng kasalanan. Meron akong sexual relationship sa ibang tao na may asawa. So currently, magkarelasyon kayo ng isang lalaking merong asawa. Alam mo na ba nung umpisa na may asawa na siya? Alam ko naman. Bakit napauo ka sa ganong klaseng relasyon? Kasi feeling ko unwanted na ako eh. Parang feeling ko, sobrang swerte ko na kapag ka may pumulot sa akin. Parang ganun yung pakiramdam. Kaya nung may nag-show ng interest, nagkaroon ako ng hope na may papatol pa pala. Kilala ba ng anak mo itong lalaking to? Hindi, ayokong pakilala sa kanya. Yung sa mga nangyayari sa akin, ayokong ma-involve siya. Pinoprotektahan mo din ba yung anak mo? At kailan mo balak ihinto? Hindi ko alam. Kasi sa ngayon, mabait kasi yun. Nakatagpo ka ba ng kaibigan sa kanya? Naisip mo na ba or hanggang kailan kakakapit dito sa pakikipagrelasyon mo sa lalaking may asawa na sabi mo hindi mo alam? May inaantay ka ba na mangyari? Wala. Pero kasi yung relationship namin, most likely para lang sa needs ng katawan. So init lang ng katawan. Pero hindi mo ba naiisip na, may asawa na to, so hindi lang ako yung mag-isa na kinukuhaan ng satisfaction nito, kundi asawa niya. Pero kasi yung asawa niya sa ngayon, hindi mabibigay yung needs niya. May health condition kasi yung asawa niya. Oh, anong health condition naman yung meron yung asawa niya? Kaka-surgery lang. Lifelong ba yun? Hindi pa sure. Nasa process pa rin siya ng medication. Yung unang niya kasi nagkaroon ng complication. And what do you feel about it? That you are sleeping with a guy who has a wife and yung wife ay may sakit? Nagigilty ako. Pero kasi as long as hindi ko goal na kunin siya dun sa family niya, parang yun yung ginagamit ko pang gaslight ng sarili ko, pang justify ng ginagawa ko. So alam mo na mali and nasa head mo naman na hindi naman siya magiging iyo. Kaya tuloy ka lang? Hindi. Siyempre pag okay naman na lahat, yun ang hindi ko lang alam kung kailan magiging okay. Pero very good friends naman. Di naman magbabago yun. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.